Balik kulungan ang 63 anyos na lolo matapos na maaresto sa isinagawang bypass operation ng otoridad sa barangay San Agustin, Bula, Camarines Sur, alas 4:15 ng hapon kahapon. Kinilalang sospek na si Alyasal, may asawa, laborer at residente ng nasabing barangay. Nakuha sa posisyon niya ang 8 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang 29 na gramo na may tinatayang halaga na 200,000 piso. Ayon kay Police Colonel Manny Ama, tagapagsalita ng Bula Municipal Police Station, dating sumuko ang sospek sa otoridad sa panahon ng Uplan Tukhang. Nakulong, ngunit muling bumalik sa pagbebenta at paggamit ng illegal na droga. Sa record niya po is pangduwang dakop niya na po, sir. Same case po, drug case po. Siguro mga around 2020 or 2021, hindi po ako nagkakamali, sir. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Bula Municipal Police Station ang sospek habang inaayos ang mga dokumento para masampa na ito ng kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sana po kung involvement po tayo sa mga illegal na activity or most especially po sa illegal drugs. So sana po magbago-bago na po tayo kasi yung lokal na pulisya po hindi po humihinto na maghanap po or hulihin po yung mga kung sino man pong involved po sa illegal drugs. Ang nasabing operasyon ng ikatatlong matagumpay na operasyon ng Bula MPS at itinuturing na may pinakamataas na nakumpiskang halaga ng shabu ngayong buwan ng Hunyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.